Diyos ko dahil sarap. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng Jollibee! Yes. Ang drinks natin, Coke tsaka tubig mga kapudibit. Bago po tayo kumain, trim na po tayo. Amen! Ayan mga kapudibit, malinis na kami namin mga taking kapampangan. Ang nag-request po ng Jollibee ay si Pyros Mala. Yan, ito Yes. na po yung request mo. Ay, Bida, ang ikaw. saya. Tabing muna natin to. Oo, Yan. bida siya. Nilabas na natin yung chicken. Kain na tayo. Yan. Chicken. Tapos rice. Ito yung gravy ko. Diyos ko dahil sarap. Ang una sumo ay para sa inyo mga kapudibit. Pyros Mala, para sa inyo na subo. Kain po. Yep. Mama. Balat na kapudibis, ho. Haka naman. Ang sarap makapudis ng Jollibee talaga. Yan o. Lalo yung gravy na sana. Meron tayong dito, oh. Ayan. Ano kasi to? Ano kasi yan? Yung ha? Oo, burgers. Burger steak. So may balong ka na, may balong lagi yun. Pag di mo alam kainin, di mo alam ang pangalan. Hindi niya kasi masyadong kinakain niya. Kaya hindi niya daw alam.
Salamat na. Kanin pa. Kain. Sarap. Na muna tayo. Cheers. Royal yung sa akin. Spaghetti naman tayo. Ano, fresh? Ano? Nice. Lapit ka. Peach mango. Ayan. Gusto ko dito yung mainit-init. Ang sarap ng spaghetti nila. Malasa, no? Malinamnam. Sakit na ito. Sakit na ito.
tubig. Ay, salamat po. Ay, mga Pudibis, agisan mo na naman yung pamakan mi kasi anak kanyaman yung Jollibee talaga. Bida, ang saya. Siyempre, magsishoutout tayo. Yes. Happy birthday po kay Martea Lopez. Ayan. Happy birthday! Belated happy birthday. So, yung birthday niya kahapon, October 27. Ayan. Yes. Happy birthday po. Shoutout kay CMP0408. Shoutout Pamela Besite 8801 from Hong Kong. At shoutout those taga Iloilo. Ayan, Shoutout po sa mga taga Iloilo. Shirley Tepes 5853. Sonia Aranas, Arvin Rivera. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Tita Olivia, Tita Cynthia, Tita Nelly Pineda. Ayan, shoutout. Yes. Nanay Babe Kaluya, Yes. Baby Tita Dimla. Baby Dimla, and Shopa Baby Alison Catherine Bugoy. Shoutout sa inyong lahat. Yes, mga Pudibis, ang ganakin yung video, me. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo.